uwi, char. What's up, Sassy? So for today's video, mga Sass, so, oh my God, for the preparation, mga Sass, so, oh my God, for the disco naman tayo eh. So mga Sass, so pisa po sa amin dito sa aming barangay, mga Sass, so, oh my God, for the gala na naman tayo, mga Sass, so, pasensya na pa kayo, mga Sass, sa mga ingay ng mga bagay-bagay. Oh my God. So, hi, mga Sass, so for the gala na naman tayo for tonight, and yes, kasama po natin ang ating mga friends. Sabi, let's go. Oh my God.